Hey yo, what's up mga tropa, and welcome na naman sa new episode ng Nix TV. In this video mga tropa, i-share ko sa inyo o ituturo ko sa inyo kung paano i-download itong TikTok editor app na to mga tropa. Pero bago tayo mag-start mga tropa, shoutout muna tayo. Okay, so ayan, sabi ni Jokes TV Salvatierra, pa-shoutout. And ganun din si Jeric Romero no, na nagpapa-shoutout din. Uy guys, thank you sa palaging support at mga nakaabang no, sa aking channel. So ayun nga mga tropa, dahil usong-uso ang TikTok ngayon mga tropa, so marami ding mga naghahanap no, ng mga TikTok editing apps. So ngayon, hindi ko kasi alam ang pangalan, kung anong name ng itong application na to mga tropa. Isa siyang Chinese app no, mga tropa, na sikat sa China. At ito yung, alam ko yung top 1 na editing apps nila mga tropa sa pag-edit ng TikTok videos nila. So ngayon mga tropa, ituturo ko sa inyo kung paano siya i-download at i-install sa inyong mobile phones. Okay, so huwag nyo skip ang video, madali lang to, basic lang to. So para masundan nyo step by step. Okay, so huwag natin patagalin pa. Umpisa na natin ang tutorial. Let's go! Okay, so lagi kong ginagawa, no, nilalagay ko yung sinishare kong application, yung download link sa description. Okay, so punta lang kayo sa description ng video na to at i-click nyo lang yung link na yun. Okay, so pinadali ko na lang siya. So pag click nyo dyan, mapupunta na kayo dito mga tropa. Okay, so ito yung application mga tropa at i-click nyo lang yung itong kulay green na to. Okay, so Chinese language kasi siya. So, click nyo lang yan and then ayan, magda-download lang siya dun. Press okay lang and then magda-download na yan. Okay, so ayan. Okay, so mapupunta yan, after nyan ma-download, mapupunta yan dun sa file manager nyo mga tropa. Okay, sa phone storage and then sa download folder. Okay, and then hanapin nyo itong itong com.lemon.lv. Okay, so click nyo lang yan mga tropa and then install lang. Okay, and then that's it. So ganun lang kasimple mga tropa. Open natin, try natin kung legit talaga yung application. Okay, so press nyo lang yan. Okay, so ito na yung application mga tropa. So dyan yung media. Okay, Chinese language siya, no. Sa susunod na vlog natin mga tropa, ituturo ko sa inyo kung paano siya i-translate sa English. Okay, so sa video lang na to, ituturo ko lang sa inyo kung paano lang siya i-download. Okay, para hindi na tayo humaba. Okay, so ito yung import mga tropa and then allow nyo lang yan. Allow. Okay, so pahapyawan ko mga tropa, no. Okay, so ayan, pili lang kayo dyan ng video nyo mga tropa na i-import. Okay, so sa susunod na video ituturo ko sa inyo din kung paano siya gamitin. Okay, so ganun lang kasimple mga tropa. So, ganun lang kasimple mga tropa, napaka-basic lang, di ba? So, sana nagustuhan nyo ang tutorial na to. And please, like my Facebook page. And sa baba, kung may mga katanungan kayo or mga suggestions na gusto kong i-share, gusto nyo i-share ko sa inyo, no, message nyo lang ako dyan. Sa mga gusto naman magpa-shoutout mga tropa, comment nyo lang yung name nyo sa baba or comment down below lang sa ating comment box at sisikapin natin yung i-shoutout sa next video na i-upload natin. At kung bago ka lang sa aking channel ay hit mo na ang subscribe button. Sama mo na yung notification bell para hindi mo ma-miss yung mga next videos and tutorials na i-upload natin. Yun lang muna guys. Peace. Yo!